Hello mga kamamu kapapo guys! Gagawa tayo ng kalabasa jelly. Nilaga ko na yung ating kalabasa. Pero bago muna yan, please subscribe to my channel and please ring the notification bell para lagi tayong updated sa ating mga new video. Okay guys? Nilagay tayo ng hot water. Nalagay na natin ang ating white gulaman. Mr. Gulaman. Dissolve it. Natin lang i-dissolve. Imamash natin ang ating squash. And then, lalagay na natin ang ating condensed milk. Okay. Halo-haloin lang ulit hanggang sa madurog lahat ng kalabasa. Maglalagay tayo ng sugar. Then, ihalo na natin ating gelatin natin na huwag natin sama yung ating mga buo-buo. And then, ang ating evaporated milk. Dagdag tayo ng sugar. Halo-haloin lang natin ulit. Guys, ilalagay na natin dito sa ating tray. Aluminum tray ang aking pinaglagyan para madaling lumamig. Ilagay natin dito ha. Ngayon guys, lalagay natin to sa freezer. And then, pag matigas na siya, saka natin lalagyan sa ibabaw ng itong ating Eden cheese. Okay guys? Okay guys, mga kamam kapafu, ito na yung ating kalabasa jelly. Yan na po siya. Ito na po siya, ang ating kalabasa jelly.
Guys, mga kamamu kapapo. Bye-bye. God bless sa ating lahat. Thank you. Love you all. Mwah.